Hello everyone! So for today's tutorial, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-download ng mga non-copyrighted sound effects sa YouTube. Okay? So now, punta tayo sa YouTube and i-type natin or i-search natin ang sound effects sa YouTube. Okay? So, ayan, click natin. And then, sa upper right side, click lang natin yan para mas sure tayo. Click natin yung Creative Commons. And then, click Apply. Ang ibig sabihin yan, ina-allow tayo na gamitin na-allow tayo ng owner na gamitin natin ang mga music or sound effects. Okay, so pili tayo dito. So sample, ito yung napili ko. Yan, seconds lang yan. Play natin. Okay, so yan, click lang natin yung arrow. And then, makikita natin sa baba, i-check natin. Yan. Creative Commons License. Reuse allowed. Okay? Na-allowed tayo na gamitin to. So para manan-copyright tayo. And then, click share. And then, click the copy link. And then, punta tayo ngayon sa ating browser, Chrome. Search natin yung YTMP3 or yung YouTube Converter. Okay. Naituro ko na rin sa inyo to guys in my previous video. Yan, panoorin nyo na lang yun. So, dito ngayon sa box na to, i-copy paste natin yung link na kinapi natin kanina dun sa YouTube. Yan, paste natin siya dito. And then, guys, ito ha, click natin yung MP3 kasi yan para sa sound effect. And then click convert, and then seconds lang yan. Yan, may lalabas na dyan na download. Click download guys. Okay, yan. And then dito naman, yan. So, check natin sa media files natin na click audio. Ayan. So, andito na siya sa pinakataas. Yan. Click natin. Yan. Play na natin. Yan. So, andyan na siya directly na siyang mapupunta sa ating media files, no? So, ngayon naman guys, kung gusto niyo naman ng sound effects na halimbawa, video siya na may with sound effects siya na kasama. Video with sound effects. So, ganito yon. Punta tayo sa YouTube ulit. And then, halimbawa, sample ha, search natin yung halimbawa, ang gusto natin yung beep sound effect. Halimbawa, yung famous na lagi natin naririnig sa mga YouTube, yung beep sound effect. Again guys, click natin yung Creative Commons para sure ulit tayo na non-copyrighted. Okay? So, yan. Halimbawa, ito, napili ko
Play natin. Yan, mas lakasan natin guys. Okay? Yan, di ba? So, sample, yan. Click again the share and click copy link. Yan. So, makikita natin sa baba na na-copy na siya. And then, let's go back to our browser. Chrome. Balik tayo sa Chrome. And then, yan. Balik ulit tayo sa YT-MP3. Ganun lang din guys. Yung step katulad nung kanina. So, paste na natin yung kinopy natin na link. Pero ngayon guys, take note ha, MP4 ang i-click natin ngayon kasi video siya with sound effect. Kanina 'di ba MP3, so now MP4. Okay, so click convert. And then next, click download. Alright. So, ayan, directly na siyang mapupunta sa ating gallery. Yung mga videos natin with sound effect. Ayan. So, andyan na siya guys. So, ganun lang siya kabilis, diba? So, nasa gallery na siya. So, let's play. Ayan. Okay, yan na. So, meron na tayong mga sound effects. So, sample lang yun guys ha. And then, ngayon naman, ituturo ko naman sa inyo kung paano ilagay yung mga sound effects na yan sa ating video. So, sample, ang ginagamit ko ngayon na video editor ay InShot naman. Kasi yung InShot, guys, take note, wala siyang watermark. Free-remove yung watermark niya. Okay? Kaya maganda rin siyang gamitin. Okay? So, yun. Pili tayo ng video clips. Sample lang to guys, ha? Hi everyone! So, kamusta po kayo dyan? So, okay pa kayo? By the way guys, blooper lang to, blooper. Yan. So, click natin yung plus sign dito sa left side. And then, itong kinlik ko, video yan. Pili tayo ng ilagay na natin guys yung dinownload natin na sound effect. Yan. Play natin. Hi everyone! So, kamusta po kayo dyan? So, okay ba? Bloopers lang to guys. And then, stop ko dito, pause ko dito kasi dito ko i-insert naman yung na-download natin na Funny Laugh. Okay? So, punta tayo sa effects. Click yung My Music kasi dyan na download yung ating sound effect kanina sa ating music files. Okay, play. Hi everyone! So, kamusta po kayo dyan? So, okay pa kayo? Ayan. So, adjust ko lang guys yung sound effect kasi paiklian ko lang siya dahil parang medyo mahaba siya. So, split ko lang and then cut ko lang siya kasi medyo mahaba
yung sound effect niya. Okay, so play Hi again. everyone! So, kamusta po kayo Yan. dyan? So, okay ba? Yan. Okay pa kayo? So, ayan guys. Ganyan lang din kadali guys ang pag-input ng mga sound effects sa ating video. Okay?